Ayan sir, tutulak pa kami dito sa sasakyan ng Chevrolet. Bakit ganito kaingay oh? Kararating lang ito ngayon, di ba? Yung hinila namin. Ito yun. Eh, pwede patay na to eh, patay na. Patay na, patay na. Sobrang ingay. So yun eh, re-record lang po namin para meron kaming pagbabasihan. Yan lang po muna.